Hello at welcome po sa panibago po nating Tagalog piano tutorial video. At ngayong araw pong ito, ang pag-aaralan natin ay tungkol sa time signature. Ang time signature po ay importante pagdating sa musika, pagdating sa music, dahil ito ang nagpapahiwatig kung ilang bilang ng nota sa isang bar or isang measure. Kung matatandaan ninyo, sa last video po natin, meron tayong Uh, nabanggit na doon tungkol sa time signature. So, balikan lang natin. Yung time signature, meron siyang dalawang numbers. Yung nasa taas at saka'y nasa baba. So, yung number na nasa taas, ang ibig sabihin po nun, yun ang number of beats in every measure or bar. Yung number po sa baba, yun ang nota, the note that gets one count or one beat. Ngayon po, ang time signature, ay uh, makikita natin at uh, ito po ang ibig sabihin nito, ang ito po ay tinatawag din nating meter signature. So, makikita natin na ang time signature, makikita po natin siya sa bandang taas ng uh, sa kaliwang parte ng uh, staff or stave. Di ba po meron tayong clef sign, pwedeng g-clef or uh, f-clef. Yung clef sign, tapos, makikita natin dyan, kung merong sharp or flat, yan yun naman yung uh, um, key signature. Pagkatapos nun, may number, yun yung time signature. So, sa time signature, meron tayong tinatawag na simple meter at meron ding compound meter. So, ano ibig sabihin ng simple meter or simple time? Simple meter, yun yung mga 2, 4, 3, 4, at 4, 4 yun ay naka-group in pairs. At uh, tinatawag namang compound meter yung mga grouped in trees. So, yung compound meter na sinasabi yun, yung mga um, compound time signature na 6-8, 9 8, at 12-8. Sa time signature po, meron tayong makikita din na uh, dapat nating tandaan, dalawang special symbol ito. Ano? Meron siyang simbol na ito kung makikita po ninyo sa screen yung parang C. Ito ay tinatawag na common time. At ang symbol na ito ay nagre-represent din sa time signature na 4, 4. So pagka uh, nakalagay sa pyesa ay C na symbol na yan. Mag-iisip tayo, anong time signature nito? So automatic na po yun, ibig sabihin yan ay 4, 4 time signature siya. Ibig sabihin yun, yun ay common time. 4 4 times signature kapag nakita ang symbol na C. Tapos yung isa pang special symbol ay yung tinatawag nating ala brief or cut time. Yan, tinatawag natin yung cut time, yung parang may C tapos may linya. Ang symbol na yan, pag kaya nang nakita natin sa piyesa, ang ibig sabihin, yan din ay nagre-represent ng 2 2 time signature. So 2 2 time signature. At um, maganda po na mapag-aralan natin itong mga time signature para mapamilyar tayo. Ang maganda po, ang kadalasan po natin ma-encounter siguro yung mga simple meter. Pero depende din siya sa pyesa no, na pag-aaralan natin. So para lang po medyo meron pa kayong konting alam na mga ano, na mga music theory terms po. Pagdating sa time signature, meron din tayong ito, medyo ano na to, komplikado na ito. Meron tayong tinatawag din ng mga complex time signatures. Ayan, sa pangalan pa lang, ano. Complex time signatures, medyo, medyo mahirap yung ano niya. Komplikado na yung kanyang uh, number of bits, ano, in every measure. Meron niya, example niyan ay 5-4. Oh, 5-4 time signature. Isa yan, yan ay complex time signature. Time signature. So, yung 5-4, hindi lang siya sa height, ano. <laughs> Pati sa music, meron din to. So, ako, ako wala pa akong 5-4, eh. Wala nga rin ano, akong 5, maliit na ako. <laughs> so, complex time signature, 5-4. Meron din tayo yung tinatawag naman na mixed time signature. So, ibig sabihin, ito naman yung mga, ano na siya, nag-switch na siya, ano, sa mga pyesa. Nag-switch siya from isang time signature to another. Pwedeng example ba, pag from 5-4 time signature, pupunta siya sa 6-4 time signature. So, itong may iba-iba po kasi ang time signature, lalo na kapag depende sa mga nag-aaral ng piano. Siguro sa mga beginners, dun lang sa mga simple lang muna, simple time, simple, simple meter, mas madadali. Pero pagka dumating yung panahon na yung iba po sa inyo, advanced na or yung iba sa inyo, gusto nyo talagang mag ng music, conservator of music, o kaya music education. Ma-encounter ninyo yung iba't ibang klase po ng time signature sa mga pyesa. So, sa iba't ibang mga ano po natin, composers sa iba-ibang periods na sa music, meron diyang mga makikita ninyo yung mga complex time signature at saka mixed time signature. So, sana po ay uh, may natutunan po kayo sa ating um, pag-aaral tungkol sa time signature. At meron lang akong parang konting quiz. Uh, tatanungin ko muna kayo kung ano ang time signature na to pero sana baka yung iba hindi nyo po masyado alam tapos sasabihin ko, alalagay uh, ko sa screen ang sagot pagkatapos okay, meron muna tayong trivia ano ang time signature ng ating pambansang awit na lupang hinirang? Sana po ay tama ang inyong sagot. At salamat po sa pakikinig at sa pag-aaral sa Tagalog Piano Tutorial na ito. God bless po sa bawat isa. Ito po ang sagot sa ating trivia for today. Thank you. Bye!